Yung mga kaibigan, dali. Dali siya. Dali. Yan. Grabe, ang laki. Ang laki mga kaibigan. Kaso lang, problema nito. Yun mga kaibigan, fish on. Fish on. Yan, fish on tayo. Yun. Yun mga kaibigan, sa magandang hapon. Fishing tayo ulit. Yan, so kung magtataka kayo, ano, bakit nandito tayo sa ganito, hindi dagat yung pamimilitan natin ngayon. Nandito tayo sa spot na hanapin tayo ng dalag, mga kaibigan. Dalag hunting tayo ngayon. Sana makakuha, makadali. Sana swerte. Sana swerte. Para masaya, no? Diba? Mga kaibigan. Dito tayo mag-uumpisa. Kasama ko pala yung anak ko. Okay. Sana makadali ka na. Ay, ito. Ang laki nun mga kaibigan. Ang laki nun. Hindi nakuha mga kaibigan. Sayang. Sayang. Sayang yan. Grabe sana. Laki nun. Yan mga kaibigan, dali. Dali siya. Dali. Yan. Grabe, ang laki. Ang laki mga kaibigan. Kaso lang, problema nito. Grabe. Dali. Nadali natin. Sana hindi makawala. Kukunin ko yung balsa mga kaibigan. Kukunin ko yung balsa. Para ano, haramin muna natin. Siguradong lulun na lulun to. Sigurado yan. Nahiling mo tao? Mau tong barsa? Tuh. Kunta tong barsa. Ito man. Iya man. Karena kula. Oh, kaputi. Kamu balsa. Kapag sa alalain mo saan? Yan pa kahindutan na para. Yan mga kaibigan, kunin ko yung balsa. Mas alalayan mo na. Hiramin natin itong balsa mga kaibigan. Yan mga kaibigan, hindi ko pala nakunan nung niram natin yung balsa sa ano na yon, sa gilid na yon. Halos kalahating oras tayo punta dyan sa lugar na yan. Grabe. So napakalaki nung huli natin mga kaibigan. Mamaw.
Napakamamawa yan, oh. Mas malaki pa sa braso ko. Huh! Ayan mga kaibigan, oh. Napakalaki niya. Ano mo nga. Ano muna. Labas mo. Ayan mga kaibigan. Grabe. Hindi ko nakunan. Sobrang excited ko. Hindi ko nakunan yung pagpunta ko doon mga kaibigan, oh. Kinuha ko yung balsa na yon. Nagtiyaga ako pumunta dyan sa ano na yan. Yan yung dinaanan, oh. Yan, papunta dyan. Hanggang doon. Hanggang sa makuha natin to. Yung malaking dalag na to. Yan mga kaibigan, oh. Ano mo. Yan. Yan mga kaibigan, oh. Mas malaki pa sa braso ng anak ko. Mahigit 1 kilo yan mga kaibigan, oh. Yan yung braso ng anak ko. Ang liit. Nang liit sa ang liit sa ano niya. Sa dalag na yan. Yan mga kaibigan. Sayang. So, bahala na mga kaibigan. Pero update ko kayo. No? Yan. So, lagay mo na. Yan, swerte. Swerte talaga. Kaso lang hindi ko nakunan ng husto. Yan mga kaibigan. Yan, habang nag-ano tayo mga kaibigan, habang tinutulak natin yung balsa papunta dyan, salita ako ng salita. Hanggang doon. Hanggang sa makuha ko yung ano na to, yung isda na to. Salita ako ng salita. Yung pala, hindi naka-record. Grabe. Ang malas ko naman sa video na to. Swerte sa isda. Pagdating sa video na hindi napindot, akala ko napindot ko. Asan na ba yung pain natin? Ayan mga kaibigan, ito lang yung pain ko, oh. Ayan, oh. Isang hook yung tumama sa kanya. Ayan. Ayan mga kaibigan. So maghahagis-hagis pa tayo dyan. Ayan, kahit ano, kakuha pa tayo. Malay mo makakuha pa tayo kahit isa. Tapos sabay uwi na. Para ano, maluto natin yan. Maluto na natin. Grabe, pinagod ako ng gusto mga kaibigan. Grabe. Pinagod ako ng gusto. Nahiling mo palang pagkagat ka tao? Yan mga kaibigan, hindi na ako gumamit ng leader line kasi baka maputol nga pagka nagkahilaan. Pagka ganito lang, walang problema kasi walang leader line, walang dugtong, di ba? Kaya matibay siya. So ano naman to? 12 LB yung line natin na to. Ano to? Casking Superpower na braid line. Yung ano na to, yung line natin. Ayan, kakabit ko lang kasi maghahagis-hagis pa tayo dyan. So ano, medyo maaga pa naman. Ayan. Grabe, chinek ko pa naman yung camera natin kanina mga kaibigan. Nung tinignan ko okay naman. Tapos nung tinignan ko ulit, nung nakagilid na tayo, hindi pala nagre-record. Walang hiya. Walang hiyang camera to. Kung kailan maganda yung kuha, saka man lang hindi nag-record. Ano ba yan? Alis tayo rito baka sakaling meron. Yun mga kaibigan, fish on. Fish on. Yan, fish on tayo. Yun. Medyo mabigat to mga kaibigan. Medyo mabigat. Medyo mabigat to mga kaibigan. Paano natin makukuha niya dyan?
Paano natin makukuha? Mga kaibigan. Mag-aantay tayo lumabas yan dyan. Mag-aantay tayo. Yo. Dapat yan maalangoy ka dyan, may balsa. Baka kaya mga kaibigan, hatakin natin. Hatakin natin. Malaki to mga kaibigan. Medyo malaki. Yan, unti-untiin natin. Baka kaya. May balsa doon, kaso lang malayo naman. Maghanap ang duwan nyog. Diyan, laya. Ibuntang balsa. Grabe. Nakailalim mga kaibigan. Oh, shit! Oh! Potol. Inano ko, napunit. Oh. Piniras ako kasi mga kaibigan. Piniras ako kasi sigurado na napunit yung ano niya, yung bunganga, yung bibig niya. Punit. Okay lang. Okay lang mga kaibigan, pauwi na tayo, gabi na. So mag-alas 6 na. Bali dalawa yung nakuha natin mga kaibigan, no? So yung isa, yung panghuli nating strike nakuha natin. So kung may balsa sana tayo, makukuha natin yon. Kaso lang wala kaming balsa eh. Tsaka malalim yung ano na yon, yung part na yon. Kailangan namin ng balsa. Kumbaga pinilit ko na lang ng hinatak na gano'n. Siguro napunit yung ano ng isda, bibig ng isda. Kaya hindi na natin nakuha. Malaki rin sana yun mga kaibigan. Pero okay lang kasi mayroon tayong mahigit 1 kilo, isang piraso. Ito mga kaibigan, baka 2 kilo nga to. Yung ano na to, yung nakuha natin na to, no? Kaya hindi tayo lugi. Pang ulam na to, malaking ano to eh, malaking dalag. Ayun mga kaibigan, no? Tingnan nyo yung ano niya, yung you know, mas malaki pa sa ano ko, sa braso yung dalag na to. Ayan mga kaibigan, ayan, diba? Laki, napakalaki. So sulit na itong kapang ulam. Yan mga kaibigan. So sana yan, lagi nyo akong supportahan mga kaibigan. At maraming salamat sa laging nandyan. Yun, nakadalawa sana tayo. Pero okay na yun. Para may balikan pa tayo, no? May balikan pa tayo ulit. Napakalaki ng bunganga, oh. Yan mga kaibigan, no? Napakalaki. Yun, hanggang sa muli. Paalam na ako.